What's up mga kapotpot? Medyo delay lang natin kaunti yung video. So before we proceed sa ating vlog, yung ating pasyal kay Guerrero, una gusto ko muna pasalamatan kayo mga kapotpot natin for supporting this channel and watching my videos. Ito mga ina-upload ko everyday. So I upload everyday from Monday to Friday. Minsan pagkasinipag pati Saturday, Sunday. And malamang you're gonna be watching this video on sa Friday na, so few more days and it's already Christmas time. So sa mga kapotpot natin and to all the viewers of this channel, advance Merry Christmas sa inyo and thank you for supporting Mr. Kalakal. Okay, so pag nakita nyo ako sa daan, hingi lang kayo sticker. Alright, so and before we proceed pala, I'd like to take this opportunity to do some shoutouts to the following people. It's been a while, so as in sobrang tagal ako hindi nag-shoutout, pasensya na kayo. Pero lagi ko kayong nababasa sa mga comment. And here we go. So first off, big shoutout to Sir Gino Gonzalez. Thank you for another interesting video, Mr. Kalakal. Hoping for a shoutout to the next video. Ride safe always. So shoutout to you, Sir Gino, and ingat din sa pagmamaneho, and I hope you enjoy the videos that I upload. Next is kay Sir Cyrus the Iceman. Ito si Sir Cyrus the Iceman. Ang tagal na nating supporter nito. Tagal na rin yan nanonood ng mga videos natin. So shoutout to you, Sir Cyrus. Maraming salamat. So yan, shoutout na kita. Next ay kay Sir Gerald Fulgosino. Bibili ako ng keyway dahil sa mga vlogs mo. Shoutout Kuya, RS palagi, ride safe palagi. So Sir Gerald, yun, good luck sa pagpili mo ng kulay, kung anong keyway yung pipili mo. Before you go there, you have try to establish kung anong kulay na talagang gusto mong kunin. Right? So ingat. And also kay Connie Jen Martinez. So shoutout po Sir Kilavanji, Arshosa, Miklat, and Tony Alipuyog, Forever Lovers from Madrid, Spain. So shoutout po sa inyo, sa mga Forever Lovers ng Spain. And thank you for watching my videos. Also shoutout din kay Sir Carlo Gatus. Itong si Carlo Gatus na to, ito yung nag-a-assist sa atin sa Secnon sa Domingo. So pagka mga may sale, medyo nakaka-hook up tayo dyan. So shoutout to you, Sir Carlo. Kamusta sa ating mga kapotpot dyan. Next is kay Sir Romeo Desierto Magno Jr. So he is a supporter from Qatar. Shoutout naman sir sa next video. God bless. So shoutout to you, Sir Romeo. Thank you for watching all my videos all the way from Qatar. So sana na-enjoy mo. Pasensya na kung medyo nabobore game minsan sa videos, pero thank you for watching. Also shoutout to Sir Arvin. Ito si Sir Arvin, isa din sa mga solid natin mga kapotpot noon since day 1, actually day 5 I think. So shoutout daw sa San Pablo, shoutout naman sa Pablo Classic Riders. So they're different, may mga members daw sila na naka CR152 and RC250 din. So kaka-join lang din Sir Arvin. So shoutout po sa inyo mga riders natin dyan from Pablo Classics. So salamat sa suporta. And salamat din sa suporta Sir Arvin regards sa family. And kay Sir Juni Coronel, Sir Kalakal, good day, always watching your vlog here in KSA Jubail or Jubail. And sorry guys. So may recommendation siya dun sa ating sprocket. So try din natin yan sir. Yes, same ratio pero ito kasi yung 1648 mas less than yung stress niya sa makina. Okay, so shoutout to you Sir Juni Coronel. Isa din nating solid na kapotpot noon pa.
So kay Sir Supermark, shoutout on the next video, sir. Solid follower here in Bohol. So shoutout sa mga taga Bohol. And shoutout to you, Sir Supermark. Thank you for watching. Ito, kay Saint Gory, shoutout boss from Pampanga. Shoutout sa inyo dyan, mga kapotpot natin from Pampanga. So nanuburini. So yan. Yan lang guys. Ayoko na masyado i-postpone itong natin, itong video natin. So itong vlog natin is all about the maestro, Mr. Jake Guerrero. So if you'll recall, doon natin pina-customize yung ating Rusi Classic 250, si Basha 250. So pumasyal tayo ulit doon dahil may mga pinakisuyo tayo and may chineklan din tayo. So this is for future uploads. And sana ma-enjoy nyo itong video na to. So here we go. In 3, 2, 1. What's up mga kapotpot? So Mr. Kalakal here. Welcome to the vlog. So as you can see, maingay yung background natin. And nakapasyal tayo ulit dito sa Malabon. So for today's vlog, we're gonna feature Jake Guerrero Custom. So ito si Harley, working on our DTR. Pasensya na kayo maingay nasa industrial place tayo kaya ganito kaingay. So medyo ginanahan to si Harley. Ayun, in-adjust yung tapalodo ko. Pag nakasakay kasi ako, parang bobber tong DTR eh. Yun o, taas no. Taas na. So in-adjust lang namin tong fender ko. Baluktot lang ng kaunti. And at the same time, pinapalitan ko na rin yung fender niya sa harap. Well, anyway guys, so here in Jake Guerrero Customs, or itong JRG Customs, they specialize, siyempre, customization ng mga bike. So, bukod dun sa mga binubuo kong bike na nakikita nyo, dito ako originally nagpabuo ng Rusi Classic 250 ko nun. Yun no? Nabuhay oh. Yan, ito ang tag team lagi. Sila yung gumawa ng mga bikes ko dati. So, si Basha, yung blue, YBR. Yung YBR natin kung maalala nyo. So, eto, pinapatesting ko ulit tong DTR sa kanila. Minor lang naman. Well, anyway, so, they specialize in customization of the bike. So, they have one here. Itong boxer yata to. Suzuki Mola 150. So, yan. Ito yung recent na kinostomize nila. And ang dami pang mga nakapila dito. Ito, Rusi Classic 250. Ito, may ano pa, CB110 yata ito. Ano ba ito? Supremo. Nakapila. And ang dami pang mga nakapila doon. So, itong ginagawa nila ngayon, this is a rouser. So, custom din. Kung papansin nyo, ayan. Mamaya pala, kausapin natin si Boss Drake and hingyan natin siya ng mga input about this stuff. Okay, ayan po, ang daming mga nakapila doon. Ganda oh. Ang gulong ito. Oh, 5705 din. This bike is 155. Okay. Convert na monoshock. Ayos. Ano eh, pantaas na. Ayun eh. Tamang pihit-pihit lang oh. Ilot-ilot lang. Diba? Para hindi tumatalsik. Nice. Anyway, so ayan. Kaya nakarami nagpa-customize dito guys. So, tignan nyo. Ang dami ng ano, kauling tanggal dito na Classic 250. Hindi na mabilang. Tambak din ng mga pyesa dito. So, JRG Customs or itong Jake Guerrero Customs is located in Malabon. So, siguro I'll just post the Facebook link of JRG Customs para PM nyo na lang sila before kayo pumunta. Now, affordable din pala magpa-customize dito ng mga bike. So, I have a different price kasi kaya doon na lang kayo makipag-usap mismo kay Jake Guerrero.
Okay. Tignan ko lang yung lapat nito, then balikan ko kayo mamaya. Babush. Alright boys, so tapos na kami dito. Mounted na yung fenders. So pininturahan na rin nila ng puti dito. Ayan. Hindi na siya magmumukhang XRM. Ayan o. Tapos sinadjust na rin nila yung rear fender. Hindi na siya masyadong tungo. Hindi na magmumukhang bobber pag nakasakay tayo. Ayan. So mga pakisuyo natin dito kay Jake Guerrero Customs. Napagbigyan tayo dito. May fender na. Yung stock kasi niya, ayun, yung nandun, kanina pinakita ko. Pero ito, mas feel ko yung ganitong fender, yung wala nang ibang korte, wala nang straight plane lang. Para magmukhang classic talaga. Yun, oh. And so, dito ang heaven ng mga custom bike ngayon. So ito, tingnan itong classic 250 ngayon na binubuo dito. Yan, ganda naman ano nyo, kauling. So, nakapilang mga keyway. And ayan na, dumating na si Maestro. Yun, oh. Gamit ang kanyang classic 250. Very pogi. Ang pogi naman yan. Oh. Hello, Babs. Yan. Invite mo sila dito sa JRG Customs. Ay, pwede kayo pumunta dito sa JRG Customs, visit or pakot, kahit ano. Kahit anong motor pwede customize, diba? Basta may budget. Oo. So yun, so wag nyo ako tatanungin guys kung magkano. PM nyo yung Facebook link naman ng JRG Customs, nasa description box down below. So para personalize din yung pag-asikaso sa inyo. So ito yung bike ni boss ni Maestro Jake Guerrero. And siyang katutak pa mga nakapilang bike dito. Ayan. And napakisuyo natin to. Sumingit to si DT. Parang old school nga, no? Oh, mas bagay yung plain na fender lang eh. Kasi yung ano. Sa amin. Ayan, no? Anong mga pending mo for release pa? Okay. Ang dami, oh. Ito, next week, no? Next week sisimulan yung mga keyway doon. Next week, release yan. Dawa. Ayan. Plain na siya tignan. Sticker na lang din. Kahit hindi na, okay na muna yun. Gamit-gamitin muna. Ayan, no? Ayan, so Maestro is checking on the project bikes na pinapagawa dito, mga naka-line up. So yun yung team nila. So okay, pwede rin sa maselan dito. Tignan nyo naman tong Mola to. Mola ba to? Ano? Mola 125. Ayun, no? Kita nyo naman pagkabuo dito sa Mola 125 na to. Yun, no? So hindi siya sticker, paint talaga. Ganda ng side panel niya. Yan yung side panel na gusto natin. And yung bullet pipe. Ayan. Skid plate, kompleto. Ganda nito. So bakit naka-on? So yung ignition niya nilipat na dito sa baba. Mas maganda. Kakabit pa natin yun. Kasamang kabit yun. Ilan? Tatlo. Boss Jake, ano ulit address natin dito? Number 46, Bustamante Street, Guerrero, Malabon. Malabon. Yan. Tapos lilipat kayo, di ba? Oo, sa kabila lang. Tatlo lang naman eh. 100 meters lang. Tayo. Okay. Lapit lang. Ayun. Sakto lang. Pero dito pa rin naman yung mga yung gawaan lang doon lang. Tambay yung mga bike dito pa rin. Okay. So yan. There you go mga kapotpot. So asikaso lang sila dito. Nipeka na yan. O yan. Sige, plug na natin. So yung mga naghahanap ng mga spare parts ng Rusi Classic 250, ang dami dito, napakarami, oh. So mga fender, mga cowling, mga upuan. Ayan, oh. So pwede niya rin gamitin yan sa mga project bikes niyo. Kahit sa ano, TMX pwede yan eh. Sa keyway pwede rin i-convert yan eh, diba? Yung mga gusto ng straight na copy talaga, para may cowling na. Ayan guys, oh. Napakadami yan pagka kailangan nyo. PM nyo lang to si Jake Guerrero.
Para yan. So ito, mga rear fenders na stock. Sama yung mga signal light at tail light, etc. Pa yung mga upuan. Ayan. Ito yung service unit natin na upuan nun. Ayan. So yan na muna. Pumunta na kayo dito. Ayan, sige, imbitay mo. Kung gusto nyo magpagawa o magpa-quote ng mga base bike nyo, kung anong klaseng base bike, mapapagawa nyo. Class? Tubak. Sige, at the end of the video, papakita ko yung slideshow ng mga project na ginawa ni Boss Jake para makita nyo rin. So, hindi lang classic 250 ang kaya i-customize dito. Kahit nga scooter, no, ginawa nyo. Ginawang retro bike. Yung magandang bumper ko na. So, yun. Yan na muna mga kapotpot. Meanwhile guys, so siguro I'll be ending the vlog from here. Abangan nyo yung mga dulong clips nito. Pakita ko sa inyo si Dieter and yung mga ginawa ni Boss Jake dito sa Jake Guerrero. Alright? So once again, this is your boy Mr. Kalakal. Now signing off. And the rest of the boys signing off. Ciao! So ride safe everyone and God bless sa inyo lahat. Peace! Babush!